Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:14. Ang ining nga oras kinadulong sa inyo sang Tanduay Live. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyo alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 5:15. Sa liwat may hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sila nga mga suking at tagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sa Panay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts ng Palawan, parts ng Mindanao, kag Masbate. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, July 24. Sa isa naman kadisyon sa iyo sila nga palatuntunan sila na liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga porsa sa ato sila nga news team. Sa liwat naman nila sila nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamatalaan lokal, buwas nga adlaw. Una na, mabatian sa inyo sini palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Mabulubog na ang dakbanwas ng Bacolod, nagaluha-luha ang aton sini kalangitan, Butsilingon nagatulot-talithi. Makitanta ang pagtipon sang amat-amat itom nga galom, kabay pa nga hindi na sa magbundak karon nga kagabihon. Nano ang mga balita nga dulong sa atong sining nga mga patrola unit reporters? Bantayan nyo na dugay-dugay. Sa Biyernes nato sining nga pagpangalagad opdan makita sa atong sining nga mga technical partner. Diri sa studio ay Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri kay IT expert Sir Elway Dotilios. Transmitter sa control tower dito sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinandan ang inyo sini alagad Talos Landry kada Biyernes. Sa ngalan sa inyo sini regular anchorman sa sining nga palatuntunan, Lover Boy Action Marlon Hinabaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdin nyo no ako sa nabilin bali 38 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Bantayan ang balita dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial dalo ni Aksyon Eden Abuso. Demographic Vulnerability Tool gin-introduce sang Commission on Population and Development sa Region 6 sa Kapitolyo Provincial. Ano ni siya hibaluon tari karon?
Kung ning parte sa Democratic Democratic Vulnerability Tool. Kabudlay man i-pronounce mo man. Ano ini siya? Ibaloon tani karon kay Action Eden Abuso. Kay Action Art tayo hopon sa New Government Center, training sa mga barangay contact tracing team, temporaryo anay ginuntak tungod ini sang distribution sang Special Amelioration Program o CONSAP. May mga barangay pasubong padayon at tagtaganay sang SAP. Ang amon kahapon ti na tapos gidman ang barangay Pahanukoy. Pero do gabi ino tapos do. Las 8 na guro ay. Ang napadili lang to ang mga spelling bala sang mga SAP beneficiaries kay shadow kay man ang DSWD. Pag dito kami na nabara. Kaya kung wala lang tanit, siguro las 5, las 6 kahapon, tapos ng barangay Panukoy. Kapasalamat gid si barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang barangay council sa barangay Panukoy, sa alkalde sa Bacolod, kati bisan paano, napaidalom sa MGCQ ang Bacolod, pero ti ang 61 ka barangaya sa Bacolod, halos nakabaton sang Special Amelioration Program. Kahapon sa Villamonte may sobra 80 anyos nga SAP beneficiaries nga hay na patay siya. Saka super excited gurob lang at igulang. Ay nagginbawian sang kabuhi ang isa sa mga SAP beneficiaries sa barangay Villamonte. Ay isa man sa balita diri sa Bacolod, amoni ang pagsigabong sang balita sa Purok Bahimulaton, Barangay Banago. Ining nagpositibo sa COVID-19. Sos pura sulay pura gaba pura isog pura hiwit. 13 gijak bilog ang nagpositibo sa COVID-19 dara sa may Purok Bahimulaton, Barangay Banago. Gin-lockdown ang Purok Bonano na. Mo gining problema kung kaysa kay ang aton nga pumuluyo way gid halong gapawala lang. Yang ginakulbaan ko sang halos tanan nga base sini pagtimbuo kapag saka sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod, balantayan man ang Purok Riverside, ang Purok Roadside sang barangay Tangob. Kaya ginpalakdan mo to sa kapitan sa barangay Tangob ang Purok Seaside sa barangay Tangob. Kaya do may ginmonitor man nga nagpositibo man dras COVID-19. Kaya mo ni siling ko, way ka pamating, iban puwara lang isa ka pamati pero may iban kaya ka patinggilan, mga tig-abagul. Kaya gasaka ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Way labot sa bilog ka probinsya. Bacolod ang istoryahan ta. Kaya ginakulbaan ko tungkol sila pagsaka sang COVID sa Bacolod, base mag-anunsyo ang alkalde kapag sila siya nga tidamo giman sa dawayon sa Bacolod, way nagasunod sa social distancing, way nagasoksok face mask, abi balik ta sa GCQ. Worst kung mabase babalik ta sa ECQ nan. Kung mag-amuni nga sistema, why na san dapat basulon. Kung mag-anunsyo ang gobyerno, lokal sang Bacolod, inatungod sa kabatinggilan, katig-abagul, iba naton nga pumuluyo, nga wala gid nagasunod sang pinakasimple ngayo sang gobyerno. Kung i-anunsyo gid ba nini sang alkalde sang Bacolod, kabay lang hindi. Kung may dapat basolon ta ang aton kaugalingon, sa kutob wala nagsunod sa social distancing kag pagsoksok sang face mask.
Ay, pangabuhi sang Pilipino. Waygid Asinso. Kaya rao, amak mo isa lang kadlaw, timbuok, then 3 sige dyan ginigos ang COVID-19 da sa puro ka mahimulaton sa barangay Banago. Itong iban to purok Riverside kag purok mahimulator, iban to nagingagaw pa to kinakadto sa barangay hall kay makuha sila sa ila sila nga sap. Ti ano lang to abiman? Basi may mga nalatnan naman to. Amo gining budlay tanan. Ngano yung mga balita sa National Presidente Duterte ginmando nga imbestigahan ang anomalya sa PhilHealth. Samtang Senator Go nanawagan sa PhilHealth nga utato na ang anomalya sa ahensya. Bukod sa muna atubang ta problema ang ilaya. Mga kinawatay kag anomalya pa sa PhilHealth. Pilipinas mag-intra sa Global COVID-19 Vaccine Access Facility. Dugang nga pundo para sa OFW repatriation ihatag sa idalom sang Bayanihan 2. Kag DILG nagpahayag tub Hulyo 31 pa pwede magbutang sang motorcycle barriers nga may mga angkas sa motorsiklo. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:25 na. Unaon ta report sa ato sa Patrol 2 Crosswell Patrol. Unaon ta report ni Action John Diaz. Ibanoon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa luha nga kalibutan kag kalangitan. Observation report sa ato sa Patrol with Action John Diaz. John, may hapon. John, please come in. Alright, may hapon. Actually, may hapon sa tutanan nga mga kaakson. Ang pato karon ari kami pasulod sa may Fortune Town, bra? Barangay Estefania, sa Radson Bacolod. Kaya Nagano ka mo da? nga report, wala pa din tapos tagtaganay, tub-tub sinig matrion. Sige pa. Tuman pa yung kalabas ang pila. Bro. Highway lang actually, ka pasulod rin downtown, no? Nagaginawa di mga pribado nga salakyan, kalabanan, private, ang jeep do kajutay, kalagin kita, Andre. Ang tabo sa Nidriman, karoon nga po, sa mismo, sa barangay Estefania. Actually, nakapakigangot kita actually kay Police Major Charles Severa, ang station commander sa police station na number 4. May angot doon sa sitwasyon, kay Pertek Ramos, sa mga naglalapta ng mga laragway over social media, nga nagpakita kung ano ka grabe sang tao, grabe yung pila, sang mga pumuluyo, particularly sa mga brutuan, dili ginimo nila nga payout center, mga kaaksyon. Tipo gasunod ba sila social distancing kag wearing face mask? Amo na problema, sinadira kay kalabanan kita aksyonerik, kinamutot na, nga daw wala na nag-observar, siyang ginatawag na social distancing, ang ginatawag aksyonerik na pagsunod abis sa pinaka protocol, minimum health protocol, no? Even sa mga barangay or lalo sa may isa ka eskwelahan, college, di ba? No? Kung i-check na to, Andre, perting sitang tao, no? Manaog na lang ito gani, actually, ko kay para tama kikalaba, di mo sulod to? Sa area, kay medyo layo pa. Gutok-gutok? Lugar, kung sa industry nila, ginapatigayan ang payout. Pero nga hapon, sabi ko na pa pila sa mga salakyan. Ato? Sa mga kakson to Facebook na amo na ang sitwasyon dito ng hapon. The traffic na taglisi mo ng area? Grabing traffic. Kanila po pa sa may Save More, di ba? Sa may Fortune Town. Kaya na po kami di ka usoy sa dalan. Tapos kaya na isang movement sang pasulod sa may Fortune Town mismo. Okay. Actually, even ang mga nagapamati sa aton sa may Radyo Bacolod, nagakomentar nga kay napos na karoon na una sa ngapon. Wala pa Japon ka pila, wala pa Japon ka labot. Kaya mga mo ng istorya, magsugid mo, magabihan ka sa guruda? Ati na bandabang, gid. Pero ang mansilingan, bala nga pinakadako na aksyonerik nga barangay, kaya pinakadamo na guro beneficiaryo. Tapos na yan. Tapos la? Galing kay diba siyang sistema nila daw? Ba si tawhay kayo yung para sistema nila? Pero sila na yan do first batch. I think may second batch pa na sila yan tumbuas.
Pero, Andre, sa may pilisa, isa lang ni Kunoya ka round, isa lang abi ka tagtaganay, no? Tika lang mo, ubos kita nila. Dapat ubuson kita nila eh. Boss sa kalawig-lawig sang lakat mo dyan, Gre, karawig, karabak, Gre, ginanaktan mo na. Laban-laban ganun, ikilapot ka pa rin sa may, dito mismo, sa may, Managani kayo, wala ka ulan? Why? Dari ang area, wala din nag-ulan ng sirere. Oo. Kasi pa nagkatulot-tulit like may sampo, mansilingan, pagkatulatong siling hapon, nagtugatulot-tulit dito. Okay. Pero kung nabot ka na dito sa may Skilahan Dampe, like dari sa may barangay hall ka, barangay Estefania, Okay. dari wala din masyado, may nagapinila na, no? Doon tapos sa Diguro, Pero ang sa may Carlos Silado Memorial State College, Oo. no, dari yung area, muna din damo-damo kakag sa may bulutuan, malapit aksyonerik. Kung makita ko dari, sa may sulod sining kasang campus mismo, damo, kaya nagapinunsok ko, damo ka nagapinila, no? Ang grounds ng campus, damo ka aksyonerik ang nagapinir dari, karoon man nga hapon. Kalabanan sila siguro ko, lahat ka ng schedule. Kaya actually ko na naton, ang kalabanan ng mga barangay nga nagtagnaganay atin o sining ayuda sa social amelioration program. Kalabanan sila dito sila, nakaschedule, nag-imanginig sila. Okay. Pero I don't know kung anong atabo, dari sa isa ka area, actionary. Like, dari sa may isip niya nga, damo ang nagpanunsok, damo ang naka-on standby. No, going dari sa payout center. O na ba? Perfect lapas ang pila. Pero diri sa may dalan, wala na may nagapinila diri. Dito na nagito nagsunod. May nagapinungko, may nagapinunggo, may nagapila, sunurek. Damo pa, doon mga gatos pa ni Goro diri. Nga, doon ni Goro Iban diri, no? Dinacheck ko gani kung available ang aton ang kapitonismo, nag-intimating zone. Diri sa may area sa nga barangay. Estefania Aksyonerik. Ngayon, ang ginapasulod sila, ngayon, pag naman yung pag ulang ginapapila, may ginapang Aksyonerik. Dari sa sulod even, no? Ngayon, dito nga, wala ka sunod social distancing, kagiban pa, no? Maniguro ang last library nila. Okay. Amo na guro nga daw hindi systematic, ila da nga kuan, mo nang guro nga to ka lawig ka karaba sang ila da nga kuan. Siguro. This afternoon, at least mas pasado, nag-islaya. Compared mo, kami mga bangko na hindi may ginumpang gipang check na actionary. Na may gipang designara din sila ng mga venues, like na mga presidency diri. Pero ini isa pa lang ka-payout center. May isa pa ka-payout center dito sa mga Skilahan. So, duwang ila venue, dyan? Duwa ila venue, duwa. Okay. Isa dari sa may Carlos Silado Memorial State College, dari kita karon nga po live nag-report. Ang isa naman nga dito sa may elementary school mismo sa barangay Estefania man actionary, no. May ka daw gatro talitilan da, way gaulan gida baskog. Wala o gid man Pero ang akon diri nga RB actually mga policeman. Ara da. Check to be ang ang patro kon diin. Kay may report dito like for example sa may elementary school actionary. Pagkita yung pila, pagkita. Ay, gali? Pagkita kalabang pila. Kung anong kalabang ang pila. Pila dang beneficiaryo nila dyan, more or less? Libo mga man? More or less, mga 3,000 to 4,000 na siguro. Bati ko doon linibo pa nandang pila, ang kapila? Oo, damo. Pagkini. Sus. Damo pagkini actionary. Hindi pa ni mabtangin na gorolas ni Biras Jis? Posible gini. Pero dito ka normal sa sitwasyon no? Silang balik ng mga tao dito. Kado sa mga balaklan. No, do wala lang gid. Ting kaso kung mga gabihan na may mga suga na da, may preparado na. Niya ginayas ang ilang gamit, no? Ina-check ko din ang patrol, kaya rin tinasagwa, kaya para makakato kami actually sa may elementary school. Pero for now, ang pinaka-bully ring na sitwasyon sa area mismo sa barangay Estefania, mga kapson. Estefania. Sa area, sa Carlos Silado Memorial State College. Pero isa pa natin sa payout center. Sa piyak, amo ni na ang ilagin report na pwede ka na mo sa mga tao, no? Nagpinuntok sa may Sa ngaga? Sa
sang pero temprano pa. Pero lately, at least nakaganaga na dre. And then the other one was on the elementary school, actually, na Okay. nag-star man, no? O dito man sila itaka-payout. Pero so na, ang pinakaroon sitwasyon dre sa itong ginakampangan mga kaksyon na karong hapon, ikaduwang adlaw sila sa tagsaganay sa amelioration program, mga kaksyon dre sa sarad sa Hasta pa rin sa Sabado dyan, no? Buwas dyan, no? Mayroon pa boss, schedule boss. I think meron pang Mansilingan, second Okay. batch. Meron pang Barangay Bata, wala pa sila katagtaganay. Ang Mandalagan, wala pa mga katagtaganay. I don't know kung subong ang Mandalagan, pero check na ito ng schedule ng Sinadek. Mandalagan? Oo, ang Bata wala pa tomorrow, pang Bata. Ang bata, damo mo na day. Yes, kaya second batch sang Mansilingan, do tomorrow, pa Sinadek na. Okay. Ang tangob dyan, kumusta? Ang Tangob wala pa katapos. Sige pa. Sige pa. Pero gawin That's pa unta, for- ito kaya kapitan, tiprano, pagka wala ka sa social distancing, ano ito kag face mask? So mga 30 minutes to ngagin to stop para ma-plaster na iliwat. Gani. Kag masunod. Amo na pinaka-importante dira kay kabalong kamera dan gi-lockdown sila area. Ang gin-lockdown to dyan sa seaside, why ito nagipakwa sa kwandasap? Ang for information from the police do wala ginalaw. Oo. Balikat do pareho guro na matabo sa may Purok Sabes do bala naligat sa Villamonte. Say man agora tabo na sa kwan sa purok mahimulaton Banago. Yes. Riverside. Galing kaya sa may mulaton to yang iba naguruwa na to yan. Gani mo to delikado. Pila to yang iban mo. Ote, gipapuli to sila no, ang mga taga Oo, mahimulaton, amo taga tabo. Riverside no. Yes, amo to sa boxer rek. Kay Paro, na lang sila tagsa ng purok, and then Yan. nalawag na bago naman gamit naman sila kung ano Oo. ang equipment para mabatihan kung sino makwasang ayuda Correct, sa rek na correct. manadulong dayon. Oh. Kaya naman ang pinakaroon sitwasyon diri sa itong ginakamtangan sa area sa Barangay Sipania sa nadsang Bacolod. Rival Ward, ikan sa patrona, deribot sa Bacolod Action Chandia, kuna sa Bacolod Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan, live report nila si Stephen Ayati, sige pagyapon dang tagtagan na isang sap. Pati libo-libo pa nandang nagapila da. At yung maabtang na nagduguro hasta las 9, las 10. May mga barangay pa man nga, way mga katapos ang tangod do sige pa. Ang masilingan na first nila nga batch, tapos-tapos ba siya ikan batch pa sila buwas. Balikatan na karon sa aksyon dyan sa dugang niya sa nga mga aksyon balita. Aksyon Radio Philippines na drive alas 5:37. When we come back, sa ato sa pagpanumbalik, report na aksyon natin na boso sa Kapitolyo Provincial, kag City Hall with aksyon ay hupon. Pagkatapos lang, sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, Sanon, inyong
kamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato pagpalagad may hapon dira sa kay Jose Mongcal Torilla, sa kay Madam Michelle Baikin, ang pinalangga nga iloy ni Toto JM Baikin, nagamonitor sa aton. Marisa Lisita de la Cruz, kamonitor da mga taga Ninas Rose Manokan Country. May hapon dira sa kay Aldrin Limaco and Company sa Ninas Rose Manokan Country. Kamonitor sila sa aton. Salamat gid ha. Sa kay Junior Mainit Rihon, kay Marie Hasmin Pinonggan. Sa kay Imbong Jo Campuda mayong hapon, kag sa kay Ronnie Sidayon Gordon. Heaven mayong hapon. I-check tayo ng report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Eden Aboso. Line number 2, Aksyon Eden by hapon, please screen. Action Eric kita sa Commission on Population Development Region 6 ang isa ka demographic vulnerability tool sa probinsya sa Negros Occidental nga mahimo gamiton sa plans and response mechanism sa Kapitolyo sa padayon man nga pakig-away sa COVID-19. Sa pahayag nga gipagawa sa Kapitolyo, tuyo sining forum amo ang pag-disseminate sang assessment sa resulta man sa nasambit nga community demographic vulnerability nga nagapanawagan nga maghimo sang tikang kag plano ang national kag lokal nga gobyerno batok naman sa COVID-19. Sa basehan sa demographic vulnerability amo ang population density, ang number of household kag average household size, number of senior citizens living in narrow units, kag number of senior citizens living alone. Ginpasalamatan naman ni Governor Eugenio Jose Lacson ang pagdevelop man sinisang POPCOM kag nagapakita na ang koordinasyon corruption Eric sa tunga sang gobyerno kag pumuluyo ang isa sa pinaka-epektibo nga tools sa ginapangatubang karon nga krisis. Ini nga POPCOM forum ang ginpatigayan kaina sang aga sa social hall man sang Kapitolyo Provincial. Balitalin sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid, Aksyon Eden Aboso, report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippines Tara Time, alas 5:48 na, dahil isang oras na ba? Sa Saudi, ara si Mon Babay Durumaga monitor sa ato, no? Nonoy manggubat sang Robilio Taxi araman. Sa Japan si Romy Agsam. Kag sa kay Valencia Kinet gapulo pangapi sa ho. Sila ni Dennis Richard Tibor Roma. Dara sa barangay Purisima Manaplata miyoy lang si Ray Jan Tan Villalun. Mayong hapon gid no. Kay Kent Bulakha Wanisa mayong hapon gid dira sa imo no.
Pamilya tahom dira sa Alangila, no? Si Mama Ami, Papa Tutong, Bongbong ng Lovely, Utol Bibi, kag RR, kag Lexin, mga taga-Ram Guardian sa UGBI. Gamonitor gid sa to siling ni Toto Ricky Tahom, ang hinablos ni Papang Nixon Tahom. Report sa City Hall. Line number 1, Action Art. I hope po, Action Art, may hapon, please come in. May nga po nagson Eric temporaryo ngagin pahuntat sang Liga ng mga Barangay kag lokal na panguluhan diri sa Bacolod ang training seminar sa mga personnel balang nga gintukod sang tagsa ka mga barangay nga magaserbi as trackers o kon tracers, no, contact tracers. Angot ya sa gyapon sa COVID-19 no nga problema nga ginatutukan sa syudad sa Bacolod. Ang rason sini Action Eric, bangon nga ang tagsa ka mga barangay nangin masako sa preparasyon para sa distribution sining social amelioration program o concept nga second tranche. Now, sunod dali kay Councilor Lady Glis Gonzales, ang nakatapos palang 4 ka barangay, no? Okay. Estefania, Mansilingan, amo pa lang na, Villamonte, kag ti amat-amat, ini kay antes pa man Action Eric, kundi may ginpagwa nga mando, ang talatapan sang DILG sa national, sa diin ang tanan nga mga LGU, no, dapat maghimo sang, mag-create sang composition sa Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, nga mo ni magpatigayon sang contact tracing, no, sa mga paryente o kon himata sang nagapositibo sa COVID-19. Ti ang sulad sa Bacolod, sunuya kay Councilor Gonzales, may ara na abansing raan nga inisyatibong ginimo. Rason nga ti siya timely man ang amon sini nga patigayon sa mga seminars. So ginalauman niya nga kung matapos na ining tagtaganay sang social amelioration program, sining sima na hopefully by next week marisyom ang among mga ginakandak na training sa nabilin ng mga barangay sa palibot sa Bacolod. Yari si Councilor Lady Glis Gonzales, ang Liga ng mga Barangay President sa Bacolod. Timely nga nag-order ang DILG, nauna na yung Bacolod initiate. Yes, oo. Amat-amat ang mga sasali, ang mga big barangay. Padayunon ni next week after sang sub-distribution. Yes. Amarasyon, Eric, ang confirmation kagapalayag ni Councilor Lady Glis Gonzales. So kung may meeting gali ang alkalde upod sa bahin sang City Health o kag sumangman dito sa DOH Region 6 kag tagdumalaan niya sa Riverside Medical Center kag gintalakay man ang parte no, sa sining natabo iya nga pagdamo no golpeada dira sa may area sang Barangay Banago sa kaso sang COVID-19 Action Eric. Hopefully karon may mga update nila sa Action Firing Line kung dali matapos ang ila virtual meeting conference sa ginahiwat karon nga hapon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo Action Art ay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. More updates sa City Hall karon sa pagpangalagad sa aksyon na Firing Line with Action Brian Morden upod kay Action Art Tay Hupon. Ang mga security guard na sa may kwan, sa may BDO Dipo, sa may Rosario Lacson, ka-monitor gid sa aton siling ni Kent Bulaca Wanisaw. Si Rosemary Balias, ara man Si Dali Cabanas at si Bar, pa-check attendance lang. Kag si Maria Mahilom Tihok Duayan, ka-monitor man sa aton. No? Sige. Abalik ang inyo sila patuturan. Pagkatapos lang sa ito importante, duga nga mga pahibalo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19.
Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May nga po nila kay Edwin D.B. Gonzales sa kay Madam Grace Meaton Causins. Mayong gabi si mo Madam da sa Manville Royal Subdivision, Barangay Panokoy. Kapamati sila galio. Si Grace Meaton Causin kag si Manang Jocelyn Song Komedya. Why na ko panahon sa ato sila pagpangalagan kung nakulapos kita sa oras. Action Report Afternoon Edition Friday nga presentation magatako pili temporaryo balik ini buwas same time same station. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinubaya, talos lang ako diri temporaryo, pero kita karon alas 10, dugdog alas 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, standby sa Action Balita Evening Edition, magasunod sa Dili Ginlaw Dugay, upod kay Action ang Depensyon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio! Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.